rin siya, keyless operation. Apo. So push button din, tapos push start din siya. Bali ganun din, napak din sa brake. Yun lang ito sir, puro manual kaya tapos. Okay. Ang fan natin sa harap, Wait lang. 8 speed plus ang fan. Ito yung temp ko. Sa likod po, 4-way naman. Second. Okay. Same din nung Montero, pero Montero kasi push button. Ito siya okay. dial. Pero mas malaki monitor nito sir. 7 Kasi sa Montero. Oo, 6.75. Ang engine nito is 1.5 liter gasoline. Okay. 4-cylinder din. Ang Montero kasi sa 2.4 tapos diesel. 100. Tapos may reverse cam na rin siya. Meron din sir. Tapos dual airbag po. Dual airbag din siya. Ito sir, ang pinaka entry level yung 885 yung manual. Tapos 960 na sir yung GLX Plus na automatic. Tapos Anong yung, pinagkaiba po nung GLX Plus sa siya, GLS? Hindi pa siya push start, bali di susi. Tapos okay. ang niya, alarm, pa rin, lock and lock. Hindi tulad nito Hindi na tulad nito na di push na gagawin. Yun, lock and lock, tapos start. May susi. Seating arrangement, same lahat ng variant. Tapos ang unit po natin meron na rin GPS, USB port, iPad connectivity, Bluetooth meron din siya. Tapos lahat ng variant sir meron ding audio tsaka cruise control. kahit yung base model. Kahit yung base model. Tapos lahat sila sir tilt tsaka telescope. Tilt and telescope. So pwede mo itaas baba, pwede mo atras baba. Ayun, so yung sa gilid yung Ito. Pwede mo itaas. Taas baba, ayan. Ito pala sir. Ayan. Yun, pwede mga tigas lang. Yung lock. Sorry, bali may lock din na. Same na Montero. Sa Montero sir, kahit nakalimutan mo yung lock, pag gumulong na siya mga 5 km, mag-auto lock siya. Ito po hindi, ayaw maglalak. Safety feature. Yung dalawang top of the line, 6 yung speaker kasama Twitter. Yung GLX na variant, yung dalawa, 4 lang. Pero same airbag, dalawa. Yung mga cup holder sa mga gilid meron. Hanggang sa third row. Tapos 12 volt socket sir meron sa front. Tagay ng mga barya. Meron din dito sir yung 12 volts ito. So dalawa. Tapos sa pinaka third row meron din. So lahat ng nakaupo pwede mo charge. Tapos ito mga compartment, pangalagay. Bukod sa black box na meron pa dito sir. Ano pa siya ulit mo din? Dalawa bali yung pinirmahan niya. Oo, dalawa na binigay ko. Ano ko na naman yan? Kaya ko dalawa na siya. Sir, itong top of the line, siya po yung meron Automatic fold na. Yung tatlong variant sir, ano yun dito. Tapos may papansin ko dyan na isa. Yun, yung may parang traction control na. Sa top of the line na meron yun.
So ano siya sir, yung parang kanina sa Montero, pag may madulas or may kurba. Yan na. Ano to, rear wheel drive? Front. Ah, Front wheel. 1.5 liter engine mo. 1.5 liter. Tapos ang horsepower niya is 105. Medyo mataas-taas. Sir, yun po yung mga variant pa natin. White na po yung ano. Kahit yung base model. So kahit umaga, kitang-kita mo yun. Kamukha na niya yun sa Montero. Model. Para visible yung madaan ka sa mga tulay or biglang kumuling. Apo. Okay na raw. Baka kinuha na niya eh. So dito tayo sa loob. Ngayon pag may pupuntahan, destination, point of interest, Kasi type ita-type mo sa lang. tapos search mo lang. Ayaw na mo ganun. Sir, pag ano, video, sa USB sa Apo. Tapos Bluetooth from yung Bluetooth naman sir, auto na yun, auto play. Depend mo lang sa radyo. So once na sumakay ka, automatic siya magka-connect sa phone? Hindi, i-connect mo siya. I-connect mo. Bali ang passcode niya sir, either 4 na 0 or 1 to 3 4. Yun ang default mo. Sending ka naman siya. Sir, maramdaman mo rin yung yung shocks na ginamit dito sir, yung sa F-Hotel namin. Kaya medyo maganda yung pagkakaroon. Mag-answer yung tsaka yung steering is good. Medyo 7-inch back camera. May sensor din siya. Wala sir. Camera lang. Pwede natin ulit sir. Spray lang. Tingnan mo kayo. May ganun yun. Kaya, spray lang sir. Kaya, doon ba tayo sa Phoenix? Phoenix lang. Sir, pwede po isang ikot ulit. Sige po. Tapos maano mo yung safety and comfort niya. Wala siya yung kapag nag-hard brake, magbiblink yung hazard. Ay, meron po. Yun ang tinatawag namin emergency stop signal. Kung nabigla naramdaman niya sir, yun Apo. mag-warning yung mga ano niya hazard. Pero sir, hindi natin kayang gawin dito kaya. Kailangan mabilis Oo, lang. medyo mabilis yung takbo na. Tapos talagang bigla.
Tapos lahat ng unit po, kahit yung GLX, naka anti-lock din yun. Okay. ABS din siya with EBD. Ibig sabihin po, anti-lock braking system. Tapos electronic brake force distribution. Tinutulungan niya yung minto para mag-shorten yung braking niyo. Mm. So lahat ng variant meron po tayo.